Opo. Unti-unti po, naniniwala na talaga ako sa sarili ko na kaya ko pong gawin yung role. And syempre dahil po sa mother ko. Kasi everyday niya po ako nare-remind na, kaya mo yan, ikaw po ba binigay sa'yo to ni God, so just do your best. Nung nag-emerge kayo sa ospital, ano ang isang natutunan mo na hindi mo malilimutan? Natutunan ko po na, nakita ko po kasi kung gaano po kahirap yung trabaho ng mga doktor. So, natutunan ko po na mas respetuhin po yung ginagawa nila, unang-una sa lahat. And, so, in-mention din po kasi kami sa ospital, meron po mga pasyente po doon na nagpa-picture po sa amin. And, bilang artista po, doon ko lang ang bakit po pala natin. Grabe traffic to sa kabila oh. Grabe. Traffic. Maraming salamat muna
nang magpa-sex. Huwag muna. Agad. Ano po, after mga ilang buwan muna. Rest muna. Oo, hindi. Handa na magka-boyfriend. Medyo. Guilty or not guilty? Nag-heart sa post with crush. Guilty? Guilty or not guilty? Nag-save ng picture ng crush. O, kasi sinend niya sa akin eh. Guilty or not guilty? Nahiyak. Inikilig tayo. Nahiyak sa comment ng caption. Guilty. Guilty or not guilty? Niligawan ng lilitan. Pero parang may nangyayari. Okay. Guilty or not guilty? Nagsinungaling na kayo. Ano po yung mga life Mga white lights. Lights on, lights off. Tutulog ako naka-light off. Happiness or chocolate? Both. Happy ako po ng chocolate. Best time for chocolate and happiness. Every day. Isang pangarap na gustong maabot. Ano ito? To make my parents prouder. Oh, bumabalik ka pa rin talaga. You're very successful. You're at the peak of your career. Ang dami pang mangyayari. You do very well. You're able to help a lot of people. Palagay mo ba, Jillian, ikaw, ako at marami tayo dito sa public na trabahong ito as celebrities, may karapatan ba tayo magreklamo tungkol sa kawalan ng oras, kawalan ng tulog, kawalan ng privacy? Do we have that right? Can we demand for it? Ang kasagutan sa pagbabalik po ng Fast Talk with Boy Abutan. Number one sa Mega Manila. Number one. Kami nagbabalik po dito sa Fast Talk with Boy Abutan. Kasama pa rin po natin si Jillian. What is next? Alam ko ito ang laman ng isipan ng maraming nanonood sa atin ngayon. Ano ang susunod, Jillian? Well, for sure magpapahinga po muna ng onte, pero may gagawin po akong movie soon na medyo challenging po talaga yung character. And maraming po Hindi pa ho namin pwede pag-usapan, pero